Ayan, palabas na kami. Saan gamot? Wait lang, hawakan mo. Ito na yung gamot na nabili namin. 2 box na. 245 din. Dalawa nito. Ito 2 mo. Nakano pa po? Ayan po mga kaparing Jason. Magandang hapon po sa ating lahat. Bali, punta kami ni amin ng Quiapo kasi may mga bibilhin kami na na pampasalubong man lang sa anak namin. Tapos magsisimba na rin po kami. At pupunta kami ng Bangbang para bumili na rin po ng gamot ni Ami. Para kung sakali makauwi kami ng Bicol, may dala kaming gamot na magkailangan ni Ami. Kasi pag bibili tayo sa labas o kaya sa Bicol, napakamahal niyan. Samantalang doon, mura talaga doon yung kasi bagsakan yun yung bagsakan yung Bangbang ng mga gamot. Anong oras na ma? Alas 5 na. 4:43. Yan. 4:43. At di ko na ginamit muna yung DJI na microphone kasi mahirap na baka maagawan pa tayo dun sa Hindi, ang ginano ko lang. mahirap na dun eh. Magnet yung baka hindi natin Kasi mamalay. baka malaglag yung mic. Ito muna gamitin ko kasi yung media mode ay may microphone naman siya. Mas malakas yung GoPro kumpara, mas malakas yung pick up niya sa mic, sa boses kumpara nung wala siyang mic na ganyan dun sa media mode. Yan si Ami, naka na si Ami. Always. Parang wala. Thank you sa kapatid Ma? ko kasi wala mo. Hindi Oo nga. sinarado eh. Ganun ba yun? Siyempre. Dapat sarado. Siyempre, ano pa ba? Okay. At thank you nga pala sa kapatid ko. At alam niya kasi paborito ko yung mga jacket. Ayan. Binigyan niya ako ng Try ko nga, jacket. hindi ko pa rin sinarado. Ito binigyan niya ito sa akin tsaka yung suot ko kahapon yung jacket. Sige, Alam sarado. mo naman ako, jacket is basta, paborito ko jacket. Kasi kahit mag-ano ka lang. Ano? Diba? Meron! So, hindi, gagana mo lang Bukas pala kasi yung Yan o. O sige nga. Hello! Oh, thank you pala Okay. sa jacket talaga. Parang magpapaani lang. Yo. At kasama ko na naman si Kokey. Hindi kasi, hindi, dati pa naman bago talaga. Favorite ko talaga mga jacket tsaka caps, mga sombrero ka. Ito, Init niyan. hindi ako nainitan dyan. Ito, binigay ng kapatid Ano ko. mo nga, suot mo. Yung, ka mo? Kokey eh. Yan ko kayo. Ba? Okay ka. Ito binigay ito. Kokey ko. Okay. Ito binigay ito ng kapatid ko. Tsaka ito. Yan. Ito din binigay ng tito ko. Kasi alam nilang favorite ko mag-jacket-jacket. Ganun ba yun? Oo. Gamit yung jacket sa bahay. Kasi mag-jacket ka lang. Alis ka na. Hindi naman tayo nagagaganyan. Kaya tara. Ganyan lang. Asan yung sako? Yung sako dala mo. Ganyan na. Nakatumbak na yun. Kami. Kasi Magpapagiling kami ng palay. Yung inani. Pero bago pa naman yung jacket niya. binawian mo naman. Siyempre, water. Dadali natin yan. Siyempre. Ako rin gagamit ng jacket na yan pag nagmumotor. Alam naman, di na siguro. Saka gamit ko, gamit niya. Shirt ko, shirt niya. Damit ko, damit niya. Jacket niya, jacket ko. Hindi lang kami nagpapalit ng underwear. Pero talaga Pero yung boxer niya ginagamit siya. sa damit, shirt, yun lang. Kasi di naman to nagsusot masyado ng yung babaeng babae. Nagsando naman ako nung May sando. Sando ko ginagamit niya rin. May mga sando din naman ako, pero Pero sa toothbrush, kanya-kanya kami. minsan yung toothbrush mo ginagamit mo. Ginagamit ko ba? Hindi ah. Alright. Hindi sa'yo. Tara na. Ayusin mo muna yung Yung pauli po. Pauli. Paalis na kami ni Ami. Pauli. Yan. 4:57. Lasing ko na ako.
bibili kami ng pasalubong sa anak namin kung baka sakaling mapayagan kami. Pero kung hindi naman kami mapayagan, kung isang linggo lang yung pagitan, yung pasalubong ay mauuwi din kasi si Bayaw. Ay uuwi talaga si Bayaw. Mauna sa amin kung sakali. Wala na yung tubig. Kasi si Bayaw ay magbabakasyon muna. Gawa nang nag-resign muna siya doon sa trabaho niya. Pero Isang linggo lang. pag-resign niya, may ano na siya, may in-applyan na, may papasukan ka agad. Kaya yung bakasyon niya, uwi muna ng Bicol para daw makapunta rin doon. Alright, tara, let's go. So, labas na. Labas na. Labas na. Ha? Ito na po. Yan na, boss. Traffic. Traffic mga paring Jason. Sakay namin puntang Quiapo. May bus. Yan ba? Puno ata. Ay, nakasakay na kami niyan. Traffic. Burger. Ha? Taba. Happy. Nakabalat pa yun. Mindula naman. Mindula. Ano mga ulang wala? Ano mga box? Yan, malapit na kami. Dito, simbahan na to. Anong simbahan yan? Ano? San Agustin? Lipit lang daan dito, no? Naka-bricks. Pero di na ano, di nagigiba no. Kaya malapit na kami sa Quiapo. Dito na kami. Lakad na lang. Ano nang punta natin ma? Simbahan? Tagos Carriedo. Simbahan puntang Carriedo. Palitan ko yung ano salamin nung ano niya. Kasi sumasakit yung ulo niya, nahihilo. Alright. Yung mic muna ng media mode yung gamit namin. Ano matsambahan natin na nandito si ano? Gabo. Lumabas ka, Gabo. Wala sa Tondo na yun. Ha? Nasa Tondo ba? Alam ko dito. Marami nagreklamo. Shoutout kay Gabo. Makuha man lang ako ni Gabo. No?
Shoutout kay Coco Martin. Baka naman makuha mo ko na extra. Kung bubugbugin. Shoutout sa mga viewers natin dito sa Maynila. Nandito ngayon si Gabo. Titignan lang ako. Asan na si Jubel? Ako mo ba kayo? Dito kami sa ilalim. Ha? Dito na kami sa gilid ng Quiapo labas. Cellphone ko mo nandyan sa'yo ha. Ehim. Simpa muna kami ni Ami. lahat na may mga sakit gumaling na. Pilayo tayo sa mga peligro. Bilis namin maglakad Yan, hanapin namin yung paggawa ng salamin ni Ami. Saan banda yun, ma? Doon sa dati. Hindi. Ano ba unahin natin? Salamin mo. Salamin ba yung gamot muna? Yung gamot muna siguro. Bang-bang? Oo. Yung pagkapsarado na yung ano. Dito tayo sasakay eh. Sige na. Bang-bang muna kami didiretso. Kasi bukas check up.
Kaso, Punta kami ng bang-bang. Hindi ako tao bonus pa mo. Sa kaya na kami. Diyan mo na yan. Bili muna ng gamot ni Ami. Wala nang stock na gamot. Hindi pwedeng ano, dapat palaging mayroon yung sa pulips niya. Yun ang importante, yung sa pulips niya. Kasi baka magsarado kasi. Yung ano naman, yung 30 yung laman. Ito lang. Yan na. Yung number. Dito mi. Wala pala ditong gatas. Bibili ko rin sa si mama ng ano. Ito kasi yung gamit niya na ano, na gatas. In plus para sa ano, kasi Kaya nung muna sa akin, ano, Alin? para sa iba ng ibang gamit. Gamit ko yung Di, ito lang daw yung ano nyo na eh. Kasi may ano si mama, yung mataas yung diabetic niya. Ano pa? Alcohol po. 7 po. Sige naman, ano mo? Ikaw na? 6:35 yung oras natin. Ito na muna yung inuna namin sa pagsasarado na ito maya-maya. salamin, pwede naman yung bomba. Bukas pa naman yun. Sarado na yung papa. 6 lang. Subukan natin, nakaraan nga, bukas pa. Hindi, sarado Yan, palabas na kami. Saan gamot? Wait lang, hawak ka na. Ito na yung gamot na nabili namin. 2 box na. 2 box na. At siyempre maraming salamat sa ano, sa nagbigay sa amin ng ano, pera kanina na anonymous na sponsor. At binili ko kagad ng gamot yung pera na sinindya. Ito na. Kasi dapat laging may stock na gamot si Ami. 2 box na po yung binili ko. Nag-send siya dun sa Gcash ko pang budget. Kaso mas importante itong ano, yung gamot. Kaya binili ko na yung gamot na Ami. Tapos yung salamin niya, papayos ko yung ano, papapalitan. Baka kayanin pa natin. Pawis na pawis ka ba? Oh. Siyempre, ito is ganda. Abangan na kami nasa sakyan dito. Jeep. Baka bukas pa yun kasi nung nakaraan ganito yung oras eh. Pero, makasaya na sa bago. Hindi ko tinignan. Ah, Hindi ko tinignan. Andito na kami sa Carriedo.
Sana bukas pa. Ha? Ano ma? Sarado na ba? Mga solar oh. Sarado na yung ano. Sarado na yung pagawaan ng salamin. Dito kami dati kumain. Yung kinainan namin na amin nung nakaraan. Anong gagawin na nila yan? Ang daming pera. Mimili sa amin ng mga damit. Namimili-pili lang. Ganda oh. Ano yan? Hindi. Nagaganda lang sa mga ganito pero hindi ako isusunod. Parang feeling ko kasi bagay siya kay Bebe. 100 lang. Yun, maganda oh. Pasarado na sila. Saan yung ano mo, yung kalderetahan? Bukas ba yun? Hindi diretso na rin eh. Pagaling. Para? Ano yun? Kainan. Ay na madam. Pusit. Ha? Diretso na tayo? Ano naman? Alas 7 na. Gutom na ako. Ano to? Kalderita. Sarap niya. Kasi ka pang-butter po. Wala ka na pare. Mga hito. Ayun. Dito tama meron. Pampasalubong. Tanong ka nga. Pinuntahan lang. Hmm? Tanong ko nung ano. Kaya pwede magtanong. Yung hopya. Yung cellphone mo titingnan ko. Ang dami dito pampasalubong oh. Yung paborito ni Baby cookies. Cheese flavor. Ay walang cheese flavor sa ano, hopya. Chocolate. Chocolate. Wala. Wala. Yan, try namin sa kabila kung meron. Sa kabila wala kasi. Wala yung ibang flavor. Fudge. Pero yung queso wala na po. Bukas po deliver. Pastillas na lang po. So, Pero may ganun. meron yung queso. Kulay white doon. Meron. Bukas na lang kaya. Bukas na daw yung queso. Dito. Kasi ang deliver nito Martes, Huwebes, Sabado. Mga baby ko. Ang pera lolo nyo. Ano oras na nagpipara na pagkain? Pasensya muna. Magkano? Daming pagpipilian. Oh. Papasalubong. Sharon. 45 days. Ang dalawa nito. Ito dalawang. Nakano pa po? Salamat. Alis ka. Cookies para kay Baby. Cookies. Ano boss? Magkano yung balot ng cookies na yun? 130 po. Dalawa muna mi.
Magkano to, ma? Susutin. Sa biyahe. Hmm? Dadali namin Bicol yan. Sa ano pa? 17. Tama kayo, mag-prepare na kayo. Walang malaki plastic din. Matagal man siguro ma-expire yan, no? Good for 1 week. Eh, Oo. stripe. Magkano dito, ya? 150 bagnet. 180 yung big jelly. 150 yung ganito. 150 yung bagnet net. Ito, 180 yung jelly. Parang. Madadalsi yun. sa ganito, 100 na yan. Pwede. hindi mo lang muna yan. Daming pagpipilian, mga pampasalubong dito. Ay, ito na. Tuwang-tuwa yung anak ko nito. Vlog. Ay ka na. Ay! Dadali namin sa Bicol. Pasalubong. Vlogger ba si ate? Ako. Ikaw. Thank you. Ingat Thank you po po. kayo. Thank you. Sabi no, sa lubong. Ayan o, grocery! Lalabas na kami ni Ami. Hindi ka nagugutom, ha? Sa bahay. Bahay na lang? Price. Magkano yan? Ano? 20. Ito, mani ma. Hindi mo ma. Pwede halo. 10 piso lang. Ito saka ito. Ano ma? Thank you. Puno na. Puno pa. Nakakasakay na kami ni Ami dito. Napalisa na lang. Yan may price. Bumay, bayad yun. Nagbabayinti kasi malikansya ko yun. Let's go!
Ayan po, dito naman sa bahay. Kakarating lang, grabe pagod. Traffic. Traffic, tapos na yung nilakaran. Time check natin ay 8:29. Ito na yung nabili namin na ng pasalubong. Abangan nyo na lang kung kanino to. At ito ay iba sa anak namin. At ito naman yung gamot ni Ami. Baka bukas, dadaan pa kami doon kasi yung salamin niya. Bali ito lang ang papalitan. Yung salamin ni Ami. Ito lang yung papalitan. Ito pa rin yung gagamitin. Ito naman yung gamot na. Nakabili na ako ng dalawa na yung binili. Ang matagalan na to para to sa polyps niya. At salamat sa nagbigay sa amin kanina na panggastos namin. Binili ko agad ng gamot namin. Shoutout sa mga anonymous natin na sponsor. Ayaw nilang magpabanggit kung sino sila. Pero alam niyo na po kung sino kayo. Sa lahat mga sponsor, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat sa lahat. At sa mga viewers natin na patuloy nanonood, sumusuporta. Silent viewers, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, bukas punta kami ng PGH ni Ami. Tapos malalaman namin kung kailan naman yung balik. At malalaman natin bukas kung makakauwi na kami. Yung pag-uwi namin ay wala pang kasiguraduhan. Pero si Bayaw ang siguradong uuwi. Yan. Makauwi man kami sa hindi, si Bayaw yung uuwi. Tapos hintayin niya kami doon. Babalik siya dito pag kami nakauwi naman na. Ayan po, hanggang dito lang yung vlog. Muli, maraming salamat sa lahat. Yan, bye-bye. At yung ginamit ko muna na mic, yung mic ng media mode. Yung microphone di ko muna ginamit kasi mahirap na. Saka wala akong bag na lalagyan. May cord kasi, baka masira. Ingatan natin kasi may kamahalan din yung presyo. Ayan, bye-bye. Love you all. Ingat palagi.